Partner! Eto na! Nagpaparamdam na naman! Ang ating Mahiwagang Burnay! Ay umuwing lasing si Mister. Sa sobrang kalasingan, ay natalisod pa siya sa lamesita na nasa sala at nabasag pa ang paboritong vase ni Mrs. Lagapak si Mister habang durug-durug naman ang mamahaling flower vase. Ilang sandali pa ay nagsimulang umikot ang paningin ni Mister. Pinagpawisan ito ng malamig at bigla na lamang naduwal sa sariling damit. Hindi na kinaya pa ni Mister ang tumayo. Unti-unti na siyang dinatna ng antok habang nakahilata sa sahig. Sabog, partner. Sige, inom pa more. Ilang sandali pa ay binitbit na siya ni Mrs. para bihisan at dalhin sa higaan. Kinabukasan. Anak, nasaan ang mama mo? Tanong ni Mister sa kanyang anak. Hindi ko po alam, Papa. Pagising ko, papalabas na siya ng pinto. Sagot ng anak. Anak, wala ka bang napansin sa kanya bago siya umalis? Galit ba siya? Nagdadabog ba? Binalibag ba niya yung pinto paglabas niya? Muling tanong ni Mister. Hindi naman po, Papa. Kumakanta pa nga siya habang naglalakad eh. Parang masayang masaya. Sagot ng anak. Dito na nagsimulang magtaka si Mister. Inaasahan kasi niya na tsak na magagalit si Mrs. sa pag-uwi niya ng lasing. Maya-maya ay nagtungo si Mister sa hapagkainan at doon niya nakita ang isang maikling liham mula sa kanyang asawa. Naku, ano kayang nilalaman ng liham na yon? Ganito ang nakasulat sa liham. Honey, nakahanda na ang almusal mo. Niluto ko ang paborito mong ham and eggs. Kumain ka na dyan, ha? Maaga akong gumising para mamalengke. Babalik din ako agad. I love you, honey. Sweet pa rin. Nang mabasa ang sulat ay lalong nagtaka si Mister. Sa sobrang kaswitan ni Mrs. Muli niyang binalikan ang kanyang anak at nagtanong, Nak, ano bang nangyari kagabi? Wala kasi akong maalala eh. Tanong ni Mister. Papa, lasing na lasing ka kagabi at muntik ka na makatulog sa sahig. Kaya ibinangon ka ni Mama at binihisan ka bago ka dalhin sa kwarto. Habang inaalis niya ang t-shirt mo, bigla mong sinabi, Miss, wag mong hubarin ang t-shirt ko. Pasensya ka na, may asawa na ako. Kaya naman pala. Haba ng hair ni Mrs. Kaya nga. I like it. Kilig na kilig. Ay, ganda-ganda. Yung puson ng liit, kala mo hindi nanganak. Ikaw na ang balingkinitan at walang pores. 36, 24, 36 ang vital statistics. Ay, nako, nakakatuwa. Kaya naman pala. Kaya pala magandang-maganda ang gising ni Mrs. Kaya naman pala, kahit natatandaan ni Mister na nakabasag siya ng florera, umuwi siya ng lasing, hindi nagalit ang misis niya kasi nung hinubaran niya ng damit, anong sinabi niya? Miss, wag mong hubarin ang t-shirt ko. Pasensya ka na dahil may asawa na ako. Doon na patunayan ni Mrs. na ang kanyang mister ay tunay na loyal. Loyal at tunay siyang minamahal. Correct. Diba? Sana lahat ng mga mister ganyan, ano? Hindi yung pag nakakita ng babae tapos sinuhubaran siya, correct, sabihin niya, sige lang. Hindi, ang sasabihin niya, ganun talaga, lalaki lang ako, nagkakamali. Nakakainis, di ba? Wisit yung mga ganun eh. Pagka ganun, yung nalaman ni Mrs. na ganun ng sinagot, ay papakain malamang yung mga basag na florera. Malamang sa'yo. Wala siyang pakialam kahit magkasugat-sugat, yung lalamunan mo tsaka yung tiyan mo. Ang cute naman ang kwento ng Mahiwagang Burnay, short but sweet, di ba? Nakakatuwa. Let's remain loyal mga kabisyo kasi
nagsumpaan kayo eh. Tama. At dapat panindigan ang kung ano mga pinanggasumpaan ninyo. Correct. Kasi ang sarap ng feeling na ganun eh. Idol, no? Yung kwento naman ng isang kong kaibigan ganyan. Tinanggihan niya yung GRO. Oh. Kasi kamukha ng misis niya. Yun hindi na sweet yun. Pangasar yun. Insulto. Pangasar na yun. Tama! Idol ka namin, mister, no? Correct! Saludo kami sa iyo at sana marami pang mister ang katulad mo. Ang mga kwento po na may Hiwagang Burnay ay mababasa niyo po sa aming Facebook fan page. I-search na lang po, Tambalan! Like ng like, share ng share mga kabisyo para marami rin ang kiligin, marami rin ang ma-inspire sa kwento ni Mahiwagang Burnay. Tama! May post ko rin po yung ibang mga kwento. Wait lang po, busy. Yan. Doon sa lahat ng mga kabisyo natin na gustong mapakinggan yung mga past Mahiwagang Burnay episodes ng Tambalan, pwede po kayong pumunta sa aming website. It's www.loveradio.com.ph. Yun, nandun lahat yun mga kaibigan. Nakakatuwa rin yung iba nating mga tambalanista partner. Dahil? As in, sobrang effort talaga yung pag-record nila ng mga tambalan episodes. Tama. Of course, including yung, yung kwento ng Mahiwagang Burnay. Yun, kung nasa link nila kayo, pwede nyo ring hanapin doon at para mapakinggan ulit ang mga nakaka-inspire na kwento. Yes, thank you mga tambalanista namin. Salamat. Meron pa nga isa na gusto niyang gumawa ng sariling Facebook ng Burnay. Ang dami ko nang na-handle na ako. Nahihilo na nga ako. Sabi ko, wag na. Para dun din sila lagi magbabasa sa Tambalan Facebook page. Ma-update ko rin po yan in the next 2 years. Wait nyo lang. Diba? Patience is a virtue. For this day special, smile, chill, and seize the day. Tama. Stay positive. Corrected by, and thank you for tuning in dito lamang sa Love Radio. Always your number one FM radio station. At habang nariyan kayo mga kabisyo, ang Tambalan, walang kalaban. Number one pa more. Ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio Henry Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!